massage as 15 minutes. Alagan nyo nilagyan ibuprofen paracetamol is the generic name of anaxamplar. Symptoms persist for salt, pure pepper. Ayos lang, basta kasama. Konting tanboy light, ang kalooban. Tanduay Light, gaanong tama, gaanong may kasama. Drink responsibly. Sabayan ang saya ng Christmas season ng gaanong Tanduay Light. Drink responsibly. Kasakit sa ulo na akong... May work pa. I-biogesic mo na yan. Tambal dayon, basta na ay side effects. Iba ang biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Uy! Mabingon kiti Judy Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, biogesic agad. Alagang yung nilagyan. Paracetamol is the generic name of biogesic. If symptoms persist, Publiko, kanang unison ba na? Okay. Kanang gintaris na tadi, mabita na nga, mag-ampo ka, matod pa may galang mag-ampo ka, pagibahagi ganta, sama ka, equivalent nag-ampo ka, doble ang mag-ampo. Mao gina na. So ato pa sa bayan ng publiko, di kayo ka nang, kamura po nahibawas yung kanta, di na, Matang ko yung ito, Rafael, nga ang mga nanimba, kimod-kimod dapling, sa mga kumana ni Oy, bagay ba po mga lawa to? Ano sa mga pari ko, doon ay mga pari, daghang mga pari na yung humiligit na yung. Nano ba po eh? Napo yung bang lagi niya, di na ito mamundang, tuyok niyo. Tala ba? Ay, di mamundang pade. Maya masaliwa mo ta mag-supak ni pero meron po ibang pare nga inigsugod sa misa ni una kana panalagay kana ni ba ni bless na dalan sa mga sa Espiritu Santo amen ang Ginoo manaakan ninyo maana usab kanimo mga isuon sugdan og wali nga gamay inigsugod po dito sa kanang basas gospel na wali na gina inigdayong tapos muwali na May ibang tao, muwali napo yung na nga, nagtuyok ka daw ng humilig, tuyok. Pag human na ka ng dayon human, musay mo hilit pa yung wali na sad.